morning, good morning, good morning, good morning. Good morning po. Merry Christmas sa December 23. Nandito po tayo ngayon sa Maynila. As usual, trabaho pa rin at kailangan natin magtrabaho dahil may pasok tayo ngayon. Pero half day tayo ngayon kasi mag-uwian daw yung ating mga kasamahan sa opisina, kaya half day daw sila. Pero tayo dahil shuttle ang trabaho natin, shuttle service, maobliga tayo magtrabaho hanggang mamaya pa siguro mga alas 3. Okay lang yun kasi at least makakauwi tayo ng maaga sa ating bahay. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW. Ganon din po sa ating mga subscriber. Mega love shoutout po sa inyo. At ingat-ingat po tayo sa araw na ito. Ganon din po doon sa mga kaibigan nating silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Update lang po tayo habang nagmamaniyo. Vlog po tayo ngayon. Nilito po tayo ngayon sa may part ng Santa Misa, Manila. Kasi mayroon tayong inatid na pasyente doon sa UARM hospital sa may Santa Misa. Na-vlog ko po yung pagpunta namin doon, kaya lang hindi ko lang pwede pakita sa inyo yung mga sakay natin, yung oro ng pasyente, kasi bawal po yun sa hindi po pinapayagan ng opisina yun, kaya hindi nyo makikita po, sorry po. Talagang ganyan. Ayan, at tuloy-tuloy lang po tayo. Pabalik na po tayo na ngayon ng opisina sa Makati kasi draft lang po yun, kasi mayroon lang ganyan talaga pag hindi naman po kasi sila mga yung talagang emergency patient. Kumbaga yung mga pura physical therapy lang sila. Yung iba dyan sinusukatan ng yung mga naputulan ng paa, sinusukatan ng paa nila, yung panibagong paa, yung tawag nila doon, yung basta yung bakal, yun po ang binibigay ng opisina ng libre. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may tulay. Malapit na po tayo ng nagtahan. At maraming salamat po sa lahat ng ating mga kaibigan, at Merry Christmas po sa inyong lahat, at sa lahat ng mga Oragon sa buong mundo. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, malapit na naman po ang 2023. Sana maging maginhawa na yung ating pamumuhay sa taong darating. Ayan, tiwala lang at kaunting dasal po, at tiwala lang sa Panginoon. Mga karaos at mga karaos din tayo sa mga kaibigan nating OFW. Sana sa mga darating na taon ay makauwi na tayo sa ating pamilya, makapiling po natin sila, at maiparamdam po natin sa kanila ang tunay na pagmamahal. Kasi tayo, dati rin tayong OFW, at danas natin yung pangungulila sa ating mga mahal sa buhay. Ayan, kaunting sipag lang at kaunting ipon para maging maayos na yung susunod na taon. Kasi alam naman po natin na nagdaan tayo sa crisis or paghihirap ng buong mundo. Siyempre apektado rin siguro kayo dyan sa inyong kinaroroonan. Kaya ingat-ingat lamang po, at ayan, at nandito tayo ngayon. Medyo hindi na masyadong matraffic, pero dahil dito mayroong build-up na konti, siguro stoplight to, kasi may dalawang magkasunod na stoplight dito sa may nagtahan. Malapit na tayo dito sa may nagtahan o sa may Mindula. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may Polytechnic University of the Philippines, sa may nagtahan po. Ayan, at ilalim lang po tayo dito sa may Mabini Bridge, sa may papunta ng Espanya Boulevard. Ayan na naman, at Pasko na, ilang araw na lang, bukas 24 na. Magtatago muna tayo sa mga inaanak natin. Merry Christmas sa inyo, at sana maintindihan nyo si Ninong o si Ninang na medyo mahirap yata yung ngayon. Ayan,
Sa mga inanak namin, pasensya na kayo mga inanak, lumipat na si Ninong. Lumipat na ng ayan. Nandito na tayo, medyo tigil tayo kasi merong stoplight pa diyan sa may Lacson Avenue. Diyan sa may Mabini. Ayan, kung medyo kan tayo ngayon, medyo list tayo ngayon sa pagbablog ng mga ganito kasi itong mga nakakaraan lahat ng upload natin ay puro lang sa karamihan sa Christmas songs kasi medyo busy tayo sa trabaho kaya hindi tayo makapag-upload ng medyo maganda-gandang mga video or mga vlog. Kaya ito update lang po tayo. December 23 sa ngayon po ay alas 9:09 na ng umaga. Babalik po tayo ng office, galing tayo ng URM Hospital. Nagatid tayo ng patient na for therapy. Ayan, good morning po sa lahat. At pagpalain po tayo ng Panginoon sa lahat ng oras. At hanggang dito na lamang po muna kasi magko-concentrate na tayo sa pagdadrive. Ayan, medyo may counting build up ng sasakyan dito sa ngayon. Nandito tayo ngayon sa may Polytechnic University sa may excuse me, napadikay tayo kahit hindi pa nag-almusal, busog na sa pakiramdam. Ayan. Merry Christmas po sa mga kaibigan natin dyan sa Kuwait, sa founder ng Rosemary Whitey Premier. Mega love shoutout po sa inyo at Merry Christmas. Ayan, may stoplight at wala namang crossing. Meron lang mga tumatawid. Ayan, Merry Christmas sa iyo kuya. Si ate pala, medyo may problema siya sa kanyang buhay. Ayan, tawid. Stoplight, tagal lang stoplight nito dapat pag holiday pinapatay na siya yung stoplight, hindi siya. Ayan, babalik na tayo sa Nagtahan at mag-skyway tayo pagdating doon sa may sa may Malang, mayroong sa may unahan sa may ramp ng skyway. Papanik tayo para medyo mapabilis ng konti yung ating pagbabiyahe. Ayan, salamat po mga kaibigan at mga ka-YouTuber. Maraming salamat mga Oragol. Hanggang dito na lamang po at ingat po kayong lahat at maraming salamat po. Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye po. Ingat po tayo sa ating ginagawa at sana maging maganda na yung susunod na taon sa ating lahat. Ayan. Bye-bye po. Ingat po tayo. Bye-bye. God bless.